na si Satanas! Attack on Titan sa simbahan! Ligtas points, grind! Dito, bas-bas ligo na ta. Online kumpisal. Tama na to! Makasalanan! Ito na naman ang panahon ng tag-init. Kumusta yung mga makasalanan? Ako nga pala si Paulo. Ngayon dadaan natin mga memes na ihahanda kayo sa paparating na Holy Week. At dahil nga diba tag-init, maganda na kayo at atin agad simulan. Dahil dito, maganda talaga ako itong susutin para dahil sa mga makasalanan yung papadala. Let's kayo lahat. Kakailanganin ko kapangyarihan nyo to. Ayun! Dagan. Buha mo muli kakad niya. Play, home take! Sige! Ulang ka sa dasal. Alam ko, 3 points na lang dinadasalan. Hindi na pala ito. Sunod! Kali kayo watermark. 2 jokes! Literal lang pupunta ka sa lahat. Ligtas points. Okay, nice. Hey! Okay, TikTok pare, let's go! Kali kayo sad fee. Challenge. Wala ako nakikitang mali dito. Okay, ako ay isang mabuting individual. Mabuti sa kanya, very good na nagagamit niya oras niya sa nagpapaseryo ibang tao. Yun lang aking masasabi dito. I'm looking for kalaro sa langit. Grabe na may exposure yan. Baka ma-crossover ka na sa taras. Tapat mo naman sa... Unting tapat mo pa sa araw. Unting memes pa. Ganito na rin itsura ng makikita ko. Inong yun. Bago. Sunod. Galing kay Smithy. Magaling. Katawan ni Kristo. Macho. Next. Oh my God. Binigyan na kita. Kailangan ko to. Kailangan ko to. Sa kasalanan na to. Ligtas mode ba to? Tawa na sa taras sa mga ginagawa nyo. Oh! Oh my God. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay. Ito to. Sa labas ng Quiapo, Lord, sa akin na lang. Kakasimba ko lang, makasalanan agad. Talaga araw-araw ko sinusubukan ni Papa Jesus. Kung si Lord nagpapatawad ako, hindi. Ayun na yun na yung title po. Tsaka... Ano kay Jay? Bas-bas kayo lahat! Bas-bas hype! Ano ba to? Hindi ko nakita na gano'n na sinasayo yun sa tabi ko. Bakit na ito sumayaw ng mga Santo Niño? Tama ba? Kulang pa sa nila itong dance routine na ginagawa. Kasi ba may mayroon na tayo ng panood ng meme dati sa mga sir na Santo Niño? Body of Christ. Body of Christ. Yes. Talagang feel na eh. Body of Christ. Amen. Saka yung boat eh. Body of Christ. Hindi na ako lumulo. Lumulod lang pag mahal mo. Body of Nasa Christ. ibang Body of Christ. Amen. Yung hindi pa nakakapagkape at almusal, yung mga maaga, yung mga alas 9, alas 8 nagsisimba. Kay Draco, Echo. Average, ako na. Ay, mga kapangyarihan. Please. Kulang ang misteryo na ito. May iso pa to eh. May iso pa. Jesus Christ is an Puta. Let his light shine through you. Kala ko yung, ayoko pag ibang, ayoko sa English, gusto ko Tagalog ang dasal. Ano ba yan? Napakahina. Dilawan Church? Sa piging sariwain para matupad ay ang hirap. Ipanin
Anong misteryo ba ang dapat idasal? Para malaman ko ang susunod na liriko. Pagod. Ma-over tayo mga Guardian Angel mo. Sunod. Yung nagpala nila. Yan, dahil ba kasalanan ka, Marites? Puro ka chismis. Kaya sa buhay mo yung atupagin. Buhay pa ng iba. Hindi naman hindi tinatanong. Literal na pinagpala. Galing kay Ale. Ay, parang naparad ka pa. Ito ba yung... Ah, naparad ka pa. Ayan. Pati yung nasulok. Nauntog. You suck, Tristan. Taran. Tama. Ibang tao, Diyos na sa kanila ang pera. Maganda metapora. Sunod, ibang init nga naman. Maraming salamat. Hindi mo na kailangan ng footprints in the sand. Kung merong bike tracks on the grass. Kung naisip niya on the spot. Pero blessing to, utak na to sa akin. Pagpalain ka. Galing kay JP, ama namin. Alam ko, sa anime yan. yung magkakasama yung Buddhist, yung si Jesus, ay iba pa mga religious leaders. Hey! YouTube Jesus Christ. Hey! Hey! Nalalaman mo talo na si Satanas! Oh! Okay. Ay, tagal na nito! Nalala ko pa to. Yung lang yung onting trivia. Ang cross, hindi yan special nung panahon ni Cristo. Marami na napako sa cross. Kasi maraming masyado ina-idolize yung sign na yon. Maraming libo-libo na ang pinako sa cross. Bakit special si Jesus? Doon mo malalaman yung konteksto behind nun. Sabi ko kasi yun, maka-Diyos ako eh. Hindi lang basahin yung Biblia, tingnan basahin nyo rin yung konteksto sa likod nun. Para maging tunay kayong maliligtas. Wala naman snow sa sa Middle East. Bakit maputi si Jesus? Maitim dapat siya. Dapat mas mukha siyang Arabo. Yan yung dapat tsura niya. Kaya maniwala sa Caucasian na Jesus. Yun totoo. Amen! Maraming salamat. Nararamdaman ko na ang puntos. Pataas ang pataas. Ay, ito may sinabi niya mas naggagawa na mas marami daw kumukuha ng pets kaysa nag-aanak. Eh kasi naman, Pope Francis, ang hirap kasi ng buhay. Kung paano ng mga magulang namin, pwede sila mag-10-5 anak. Ito isa pa lang sakit na sa bulsa. Parang impyerno na yung wallet namin. Lucas. Amen. Amen. Baklang to! Ginawa yung KTV yung simbahan. Aray, itlog ko nasa impyerno na. Pataas. Amen. Yes, you do, babe. Nalala ko yung mga nagsisimba pero mapanglait sa kapwa, isip ng masama sa kapwa, nilalait yung suot. Pero huwag ka na magsimba. Kung nagsisimba ka lang kasi ginagawa ng lahat, ipokrito ka, huwag ka na magsimba. Hindi ikaw hinahanap. Eh bakit po? Kaya kayo ba yung mga makasalanan pupunta sa simbahan eh. Hindi yung sapat. Subukan mo naman magbago. Sa Diyos ang awa na sa taong gawa. Ispilitin mo naman bumuti. Hindi na hingi ka na ng hingi ng blessing sa Panginoon. Pero paglabas mo ng simbahan, kupal ka pa din. Ano ba naman ipokrito ka? Ito na. Pabis na sinasabi ko. Ano ba? Isimba ka nga. Sunod, makasalanan. Sabi lang na, space lalo. Oh, isa pa yan! Dasal ka na, dasal! Isipin mo na lang, magkaiba kayo numero nung magsusugal. Sino mas malakas? Sino mananalo sa inyo kung pareho kayo nagdasal? Si number 53 sa loto o number 52? Ito yung mga God works in mysterious ways. Iniisip ni Papa Jesus. Sino ba sa dalawang sugalerong to? Ang aking pagpapalain ngayon, yung hindi nang bubugbog ng asawa o yung lasinggero. Wala ko sa inyo. John. Please don't text me when you're drunk. Ooh, or don't text me at all. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Kordero ng Diyos na nag-aalib, ang mga kasalanan
akin ang alay na ito. Alam ko tuloy yung kanina yung nagpapagandahan sila ng kanta doon sa simbahan. Hindi! Nag-evolve lang kami ng iba sa pagkakagawa mo sa amin, Panginoon. Bakit naman gano'n? Pigan, ano misteryo kailangan ko sa idasal? Kaya hindi ako si Carlo. Ano lang. Miss ko na rin maging mabait at hindi makasalanan. Leche. So, kung ito yung amoy sa simbahan, naiintindihan ko pa yung mga makasalanan pupunta doon. Hey! Attack on Titan! Sa simbahan! Ayun na. Naging laro eh, no? Wholesome. Nasa wakas may wholesome din. Kira, gumising na kayo. Santo, God is a woman. Sabi ko na. Holy Week lang para meron pampalit sa Instagram. Galing kay Ramon. Tama na to! Nandyan sa'yo si God, ba't di Eh, naka-small G ka pa! Makasalanan! magtiwala si Jesus Confess ka! namatay para Confess ka sa kasamaan mo! ika'y niligtas at di Wala na sunod. mapahamak. Papahamak pa ako sa'yo. Galing kay subject objective. Alam ko na ito eh. Ang tanga nito eh. Hindi mo naintindihan paano gumagana ang physics. Baig pa, BTS concert. Kaya yung gumagalaw kasi yung tubig na binuhos mo. Nababawasan ako ng punta sa ganito. Dami talaga nang sa scam eh, no? Sa pananampalataya ng iba. Para ko nasa pera, hindi lang nila naintindihan paano sa gumagana. Sarap! Ito yung pag meron pa. Ito yung pag bago simbahan eh, tapos meron na naman sumusubok na may kupal na lagi naiinis ka. Sis! Alexander. Oh! Ligtas points! Grind! Let's go! Yung scam na, sigurado ko yung bayad to, no? Yung bayad to. Dito ko naawa eh, diba? Tsaka... Ano religion pa to? Sigura, ang galing. Naging ambulansya. Ayan, magkumpisal na kayo lahat. Dadawit ako sa kapahamakan na to. So, galing kay Just a Guy. Christian Lord. Genesis! All of Man? Bakit kailangan babae? Bakit kailangan babae ang kumagat kung all men are trash? Romance. Ito yung lumaban ba yung mga... Okay. Ito yung lahat. Ako nanonood ng Evangelion. Natalo na si Satanas. Ay, hindi ba sa... Meka yun, di ba? Dunod? Alam ko na sino panalo, si Papa Jesus na ang pinakamalakas. Walang matigas na ulo sa mainit na kape, di ba? Asan yung mga apostoles ko? Oh! Ayoko na. Galing kay I Am Lucky. Nagjakol po ako sa may lababo. Kaya lang Online kumpisal? Kung gano'n naman pare, wala naman sigurong problema. Sa bahay mo naman. Basta wala kang ginagamba ng iba, magjakol ka kahit saan. Hindi naman, pumili ka lugar. Basta sa sariling espasyo nyo. Amen, Father! Problema dun. Araw. Yup. Yan, lalo na sa mga pinapanood ko ngayon, napakainit. Sunod, nasa-sense si Father ng mga maraming kasalanan. Dito, bas-bas, ligo na ta. Yan, ang dudumi nyo. Puro kayo, scroll sa TikTok.
Share kayo na share sa mga ama namin remix. Yan, ito kayo lahat. Yan, kay Isa. Sarad! Apirang ka din yan sa kay San Pedro pagpapasok ka na ng ginintoang gate. Yan, pasan-pasan niya ang lahat ng mga kasalanan nyo. Kami Elden, anong laro to? Ang mod ba to? Ligtas mod na naman. Parang Skyrim eh. Oh, yeah, Skyrim. Ay, wasi-wasin mo. Ito mga Romanong to, di nyo alam sino pinapako nyo. Come. I mean, I knew you would come, but you've come. I have. Come. Pwede ka kay Father kanina sa kumpisal niya. Mag-break the Lord at kay Jesus Christ. Ako'y napalud at mag-aalay para sa Diyos na may kapal. Isip! Magdasal lagi. Oh, matatalo niya ang comment ng pinasal! Pray every day. Wait lang, nakita ko na yun dati sa sa Kung Fu Hustle. Well, meron namang Angel Wars, di ba? Naglaban yung mga anghel ba yun? Yung sa wala na, finish na. Bago sana all nagbabago. Mga manonood dito, makasalanan pa din. Pagpalain ka, Mr. Wala na, finish na. Hindi ba finish ang iyong pananampalataya sa Diyos? Ay, siya prawn chips pala. Nakakagutom pala pag mapupunta sa impyerno. Naku po, napubinsya ka ba? O mga old school to mga ano mo? Alisin lang natin yung Kulang mo? Ay, ano mo? spirit, yung malas. Ilan dito ka bok rin? Dapat dito, nabilin? Magsabi. Alam mo, bilib din ako sa mga, ito yung mga hypocrite ng mga relatives eh. Simba ng simba, linggo-linggo, tapos ganito yung mga nasa utak nila. Kailan? Dinidiktahan nila. Dinidiktahan nila. So, anong connect ng art ko dun? Yun nga ang way real para makapasok sila dito. So kung nandun sila sa bahay nyo, dun na naman I don't sila believe that. mag-stay. I don't believe Hindi that. pa pumapasok yung mga demonyo sa bibig ng mga yan? Nakita nyo ba yung mga art dati sa mga makalumang paintings? Putya, mas demonyo pa itsura ng mga anghel dun eh. Yung totoong itsura ng mga anghel, di ba may mga ganun pa nga. Hanggang surface level lang. Surface level lang kanilang pananampalataya. Hindi na sila pumunta ng mas malalim. Alam na mga hipokritahan ng mga Wala ganyan. namang connect yung art ko dun eh. That's my art. I have the right. Kung gusto ko ba siyang sunugin o Art hindi. is subjective. Bakit yun ang ginadrawing mo na Ma, we have different kind of art. And art is art. Nandun lang siya. Oh. Idol. No? Magpalain ka ate. Pagpatuloy mo ang iyong parang calling lang din ng mga pare pag sila ay may bokasyon. Panahon nila yan eh. Lumang panahon nila yan. May sarili tayong panahon. Ipagpatuloy mo lang basta wala kang tinatapakang tao. Alam mo malinis ang iyong kalooban. Minus 100 ka sa langit. Ano ka ba? Okay lang yan. Mare-reset na yung ligtas points ko. Malapit na mag-end season eh. Ilang araw na lang. Yep. Holy Week na. Ilang term and end season. Yep, malapit na nga. Kaya nauna na rin tayo, di ba? Bago magtaas yung stocks ng langit points, so invest na. Galing kay Cutie Satan. Di ba? Bago ka maging isang tunay na satanas, dito nagsisimula yan sa iyong kabataan. Kaya kung ikaw ay ganun ka na sa mga tao sa paligid mo tulad ni ate kanina, kung bata pa lang ganun na, nabebend ang isip mo na maging isang hipokrito. Di ba? Uy, danos mo punta ako si ba, ligo-ligo, pero kupal ka sa kapwa mo. Walang silbi yung pagpunta mo dun. At panguli galing kaya Michael. Yep. At doon na natin tapusin to dahil puro kasalanan to at mga hipokrito na inis lang ako. Huwag nyo natin like, share sa mga nangangailangan ng langit points nyong friends at huwag nyo kami subscribe. Santo Paulo, lamamaalam.